Okay, nandito naman tayo sa Davao Beach Club. Ito, isang magandang araw na naman sa inyong lahat. Once again, nandito tayo sa Davao Beach Club. Kuha tayo ng panibagong update na naman. Yung daily update natin dito sa ongoing Davao Summer Bridge Project. Ito na po tayo mga ka-viewers ko. Ayan. Ngayon, araw na ito, Monday ngayon. Hindi ako nagkamali, 14 yata ngayon. Ayan po mga ka-viewers ko. Ayan, mga alauna na. Hindi pa masyado nag-in yung ibang mga trabante. Ayan, medyo konti pa lang ang makita natin trabante nagtrabaho ngayon. So dito tayo sa Isao. Ayan, pakita ko sa inyo mga ka-viewers ko. Yan, yung pipes, nilagyan na naman nila yung pipes. So nagdagdag naman sila ng bali 4 yan. Yung bali 2, hindi pa. Yung pa lang. At saka dito makita natin, no. Ayan, may nilagyan na sila na kulay blue. Ayan po. Yung poste na malaki, yung may 2 butas. May 3 nilagay sila na parang B-type yata yan o Y. Ayan, At saka doon sa may Samal side, ayan, mayroon naman silang nilagay na kulay na yellow. Pinatong nila sa parang kulay blue, Y ba o B. Yan, pinatong nila doon. Ewan ko kung anong tawag niyan. Ayan na po, umanda na po yung crane. Tower crane, umanda na po yung tower crane. Yan, may hinakot siya na na parang bakal yata yan. Okay, kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-subscribe na lang po at saka pakisali na rin yung notification bell at saka like and share para updated kaya sa lahat ng videos kong gagawin at makatulong na rin sa aking munting channel. Malaking bagay na po yan sa akin. Maraming salamat. Yan po sa dulo yung trabaho nila. Bali, 3 poste ito sa Davao side. Ayan, So yan yung nakikita natin, yan ang pinakadulo na poste. Dito banda sa may baba, hindi pa nila ginatrabaho. Ayan, maraming mga materialis na tinambak nila. Galing China pa yan.
Ang dagat ngayon malaking hunas. Ano? Wala masyadong alon. Yan. So ito dito wala pang standby pa yan. Wala pang schedule. Medyo matagalan pa siguro yan. Ayan po. So yung accomplishment nila nasa 61% na yung natapos nila. So ibig sabihin medyo malaki-laki na rin yung percentage ng trabaho nila dito. So ang kulang nila is 39%. So habulin nila ito ng 2028 daw ang target nila. 2028 yung target nila. So aywan ko lang kung makaya ba nila. Kasi medyo marami pang trabaho. Taas-taas pa rin. Pero at least yung trabaho dito day and night. May pang-araw at saka may pang-gabi. Maraming mga trabahante dito ngayon eh. Ayan po yung elevator. Bumaba na yung elevator. Mas madali kasi yung trabaho nila kapag may elevator eh. Ayan o. Pero yung ginakarga ng elevator, yung mga light materials lang at saka tao, trabante. Ayan na po. Sana huwag kalimutan mag-subscribe. Malaking tulong na po yan sa akin. Yan po sa Samal side may nilagay rin sila na na pipes. Halos nakatupong sa nakapantay sa pusti kasi parang breeze yata yan eh. So good yung trabaho nila. Araw-araw may accomplishment sila na trabaho. Ayan na po yung elevator. Umakyat na naman oh.
Hala, pili pambyo niya. Wala ko ikas dito eh. Iwa ko kwarta diri ba? Okay, hanggang dito rin po tayo. Maraming salamat sa panonood nyo at sana nagustuhan yung video ko ito. Thank you very much. God bless you all.